Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, we come to celebrate this Eucharistic liturgy in response to your invitation, "Do this in memory of me." Thank you, Jesus, for the privilege to worship you in this way. Thank you for planting in my heart the grace to desire your presence in those gathered here today, in your sacred word, and in the bread and wine. I come in faith. May I be open to your gentle touch. May I be open to your sacred word and listen to it as a personal challenge. I bring you my special needs, fears, grudges, self-pity, and petty concerns. I ask your help and guidance, Lord, to become a better person. If my cares and worries interfere with my prayer at this Mass, accept them as my feeble gifts. Transform them by your grace. As the bread and wine will be changed into your precious body and blood, so also change me. My whole being praise, honor, and glorify you. I come into your presence with joy. Amen. Morning, sisters and brothers. Let us include in our prayers the following intentions. Thanksgiving and intentions of the following and their families: Neil Andrew Valladolid, Priscilla Lopez, Herminio Lopez, Zenaida and Emerito David, Saint Banabat, Emerson and Cayman, Ken May David, Lian David, Edcon Layog, Sherwin and Donna David, Faustino Roque family, Teresita Estrella, Between family, Sikat Almario family, Seng Ocampo, Chito Between, Iris Chomay and So Sagmit, Vin Oscar Zeta Sate, Lilia Perez, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Dimalanta family, Between family, Yustambiaste family, Barangay San Agustin, Barangay Santa Ines, Richard David, Ricky and Raquel David, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Eugene Castro, Elvira Natividad, Soledad Serrano, Willie and Tess Poywan, Christine Cho Poywan, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedesi, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Gia, Cons and Bless Apimwar. Para ka ring birthday dari, Marites Henson, Hil Arcilia, Ryan Del Pilar, Golden Ariana Faith Romero, Gabriel Ginto, Lerma Songko, Agnak Guanlao, Princess Ellie Fernando, Maria Helen Gamboa. For the special intentions of the following: Al and Lizelle Vitug, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Rina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Orlando Kulala, Ocampo family, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Erlan Claire Sebastian, Franz Aldrin, and Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christian David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian,
Dr. Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph and Emily D. Giacomo, Mike and Melody Yang, God's Love Choir, Rudy and Sylvia David, Sherwin David, Eric Roque, Romana Sahagun, Josie Inco, Janina Rivera, Kyle Inco, Eloisa Alvarez, Anthony and Marilu Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Brian Datu, Eric Son Ramos, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David. For the speedy recovery of the following: Apong Husta Gunlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Heidi Robinson, Keith Villa, Joseph Gozum, Priscilla Aguilar, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Glenda Villar, Pauline David, Juliet David, Angelina Nicolas, Tenyang Aquino, Juanito Manialac, Orit Obstin, Leonelo Wenceslay, Jordana Mezzetti, Marcel Cuenco, Herminio Manialac, Eric Manialac, Nancy Furigay, Ann Pring, Carmina Payawal, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Domingo Sharon, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben Lagman, Victor Lagman, Luz Culala, Cherry Inco, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Jacinta Santiago, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Marlene Ocampo, Teresita Mercado, Gloria Felipe, Victoria Torres, Rosario David, Arsenia Inco, Juanita Manialac, Almira Veron Navarro, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Richie Rivera, Connie Esguera, Glenn Gian Mendoza, Catherine Orquiza, Nicaela Teres Castro, Francisco de Malanta Jr., Roberto Alonso, Irene Between, Rose Roman.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, let us fondly remember and pray for all our departed loved ones. We think of and pray for our parents who have gone ahead of us, for our brothers and sisters who have died, for our relatives and friends, our uncles and aunts who have gone before us. Let us simply remember them, mention their names in our hearts, and think of their lives that they have offered for us. And we humbly pray for their souls and for their peace to God our Father. Lord Jesus, we shall all return to dust as you have once created us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you've asked us to live life to the fullest by being good to the poor and other people. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, we remember all those who have gone before us and for the lives they may have offered for all of us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Amen. Let us now give glory to our God. To God in the highest, and on earth His people goodwill. Glory to God in the highest, and on earth His people.
Spirit, in the glory of God. To God in the highest, and on earth the people of good will. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Let us pray. Almighty, ever-living God, by whose gift we venerate in one celebration the merits of all your saints, bestow on us, we pray, through the prayers of so many intercessors, an abundance of the reconciliation with you, for which we earnestly long. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. A reading from the book of Revelation. I, John, saw another angel come up from the east, holding the seal of the living God. He cried out in a loud voice to the four angels who were given land and the sea. Do not damage the land or the sea or the trees until we put the seal on the foreheads of the servants of our God. I heard the number of those who had been marked with the seal, 140,000 marked from every tribe of the children of Israel. After this, I had a vision of a great multitude, which no one could count, from every nation, race, people, and tongue. They stood before the throne and before the Lamb, wearing white robes and holding palm branches in their hands. I cried out, a reading from the book of Revelation. I, John, saw a reading For this is the people that longs to see your face. Lord, this is the people that longs to see your face. The Lord's are the earth and its fullness, the world and those who dwell in it. For he founded it upon the seas and established it upon the rivers. Lord, this is the people that longs to see your face.
can ascend the mountain of the Lord, or who may stand in his holy place? One whose hands are sinless, whose heart is clean, who desires not what is vain. Lord, this is the people that longs to see your face. He shall receive a blessing from the Lord, a reward from God his Savior. Such is the race that seeks for him, that seeks the face of the God of Jacob. Lord, this is the people that longs to see your face. Lord, this is the people that longs to see your face. A reading from the first letter of St. John. Beloved, see what love the Father has bestowed on us, that we may be called the children of God. Yet, so we are. The reason the world does not know us is that it did not know Him. Beloved, we are God's children now. What we shall be has not yet been revealed. We do know that when it is revealed, we shall be like Him, for we shall see Him as He is. Everyone who has this hope based on Him makes himself pure as He is pure. The word of the Lord. Thanks be to God. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest, says the Lord. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. When Jesus saw the crowds, he went up the mountain, and after he had sat down, his disciples came to him. Jesus began to teach them, saying, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the land. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they will be satisfied. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy.
Blessed are the clean of heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are they who are persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when they insult you and persecute you and utter every kind of evil against you falsely because of me. Rejoice and be glad, for your reward will be great in heaven. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po at sana nasa mabuting kalagayan kayo, pati na po ang mga sumusubaybay sa ating live streaming ngayong oras na ito, kasama ng mga pamilya nila sa kanilang mga bahay-bahay. Uunahin ko na po ang mga assignment, baka makalimutan ko mamaya or mga ibang announcement po. Ito po ang huling misa natin ngayong araw na ito. Canceled na po ang misang 5:30 ng hapon dahil sa bagyong nakatakdang darating mamaya pong hapon or gabi dito sa lugar natin. Kung hindi po mag-iiba ang panahon dito sa National Capital Region, ang bagsak po ng malakas na bagyo. So, canceled na po, wala na pong misa, mamayang 5:30 ng hapon. Pakisabi po sa mga kasambahay po ninyo, sa mga kapitbahay ninyo. Hindi po natin na-announce ito kanina. Ngayon pa lang po ina-announce. So, no more Mass at 5:30 this afternoon. Ikalawa po, so mag-ingat po tayo. Pagkatapos ng misa, uwi na kayo, maghanda, itali ang mga bubong ninyo, mga bahay ninyo, mag-impok ng mga tubig, i-charge na yung mga cellphone ninyo. Talaga pong malakas sa balita, ayon sa balita, ang bagyong darating na Rolly ang pangalan. Pero wala pong kaugnayan nito kay Rolly Flores or kay Rolly Teng. So Rolly lang po ang pangalan ng bagyo. Okay? And then ikatlo po, patuloy po tayong mag-iingat sana. Nandito pa rin po ang COVID. Sa katotohanan lang, sa England, magla-lockdown na naman hanggang December. Sa New York, tumaas na naman ang COVID infection nila. Sa Europe po, ganun din, dumarami na naman ang COVID. So, ingat po tayo. Hindi ibig sabihin na porke maluwag na tayo, na wala ng COVID, hindi po. So, huwag kalimutan mag-mask, magmaskara, at manatiling malayo sa isa't isa. Nandito pa rin po ang COVID. So, doble ingat po tayo. Okay? Okay. So ngayong araw na ito, November 1, sa kalendaryo ng ating simbahan, we remember and honor and pray for all the saints in heaven. Lahat po ng mga santo at banal, kapistahan nila ngayon sa kalangitan. Pero tayong mga Pilipino, nakaugalian po natin sa araw na ito, inaalala natin ang ating mga yumao. Yung mga naunang namatay na sa atin, nagpahinga na sa atin, we remember them this day. But because of lockdown, we cannot go to the cemeteries. Okay. So isa pa pong announcement, tuloy po ang ating novena para sa mga patay, simula bukas, November 2 hanggang November 10, 5:30 ng hapon, dito po sa ating simbahan. Okay. So, yun po ang kapistahan ngayon. At pabayaan po ninyo akong itabi muna ang ating ebanghelyo at iba ang pag-usapan natin ngayong inaalala natin ang ating mga yumao. Sabi po nila, lahat tayo dumadaan sa transition.
transition. Yung bang dati masaya tayo, kasama ang taong ito, bigla siyang mamamatay, so mag-iiba po ang sitwasyon ng buhay natin. Dati kang may asawa, biglang namatay ang asawa mo, magta-transition ka, you move from married to being a widow or widower. Dati kasama mo ang mga anak mo, ngayong matatanda na sila, isa-isang iniiwan ka. Dating bata ka, malusog, ngayon may sakit ka na, nanghihina ka na. Dati kang may girlfriend, may boyfriend, tapos bigla kang iniwan, ano mangyayari sa iyo ngayon? Dati kang mayaman, maayos ang buhay mo, ngayon medyo nahihirapan ka dahil sa lockdown, so mag-iiba na ang sitwasyon ng buhay natin. So lahat po tayo dumadaan sa ganito. Tawag po dito sa psychology, transition from a different stage, different situation, lilipat ka sa mas mahirap, mas malungkot na sitwasyon. Sa pagganong sitwasyon, dumadaan daw po tayo sa 5 stages. Sabi ni Kubler-Ross, isang psychologist. When we move from being healthy and happy to a situation of sadness and grief, we pass through 5 different stages. So iba-iba pong sitwasyon. Maaring dati ka nag-aaral, masaya, ngayon may trabaho ka na, or dati ka dito sa Pilipinas, napunta ka sa abroad, yung maganon, mag-iiba ang sitwasyon natin. Transition, tawag doon. And we pass through 5 different stages in that transferring to a different situation. Unang-una po, dadaan tayo sa denial. Ikalawa, anger. Ikatlo, bargaining. Ikaapat, depression. Ikalima, acceptance. Tignan po natin isa't isa ang mga ito. Unang-una, denial. Tinatanggi natin. Ayaw nating tanggapin na ganito nangyari sa atin. We deny it. Parang iniiba natin ang usapan pag ganon. Parang hindi natin matanggap. Ayaw nating aminin sa sarili natin na nag-iba na ang sitwasyon. Halimbawa, biglang namatay ang mister mo, sasabihin mo, hindi totoo yan, buhay pa ang mister ko, hindi totoo yan. We deny it. Ayaw nating aminin na ganito na ang nangyari. May alam po akong kwento ng isang nanay, nagpunta siya sa doktor niya. At sinabi ng doktor, nako, nay, pasensya na po kayo. May nakita po akong cancer sa katawan ninyo, 1 taon na lang po kayong mabubuhay. And then the mother denied it. Hindi totoo yan, doktor. Nagkakamali ka. Hindi pwedeng mangyari sa akin yan. Naku, hahanap ako ng ibang doktor. Hindi totoo yan. Hindi ko matanggap yan. So she kept on denying it. Nagpunta nga po siya sa ibang doktor at ganito ang nakita ng doktor niya. Naku, misis, tama po kayo. Nagkamali po yung unang doktor niyo. Hindi pala 1 taon, 6 months na lang kayo mabubuhay. Ganon. Hindi natin matanggap. Or kaya, napansin ng kumari mo, Mare, ano ba nangyari sa inyong mag-asawa? Mukhang nag-away kayo. Bakit hindi ko na siya nakikitang umuwi sa inyo? Tapos sasabihin mo, i-deny mo, ay nako, okay pa kami ng kumpare mo. Maayos pang samahan namin. Sa totoo lang, yung huli niyang uwi sa amin ay 2 months ago. Bang ganon? Parang ayaw mo pang aminin na masama at may hindi maganda ang samahan ninyo. Konkreto pong halimbawa ako, may diabetes po ako. Diabetic ako. Kagabi ko lang naisip ito. Baka sa sarili ko, dinideny ko pa. Ayaw ko pang tanggapin. Tinatawanan ko lang, ay naku, okay lang ako. Na-maintain ko ang sugar ko ng 300, okay lang.
At hindi ko pinapansin, kain ako ng kain, kahit anong pagkain, ayaw kong tanggapin. Kaya ko yan, dahil nakakapag-bike pa ako, kahit 62 na ako, malakas pa ako, paano ko magkakaroon ng diabetes? Di totoo yan, maganda lalaki pa naman ako. Hindi, wala yung diabetes na yan. Pero sa totoo lang, nararamdaman kong nanghihina na ako, sumasakit na ang mga paa ko, at dapat kong aminin at tanggapin na may diabetes ako. I could not deny it. Balang araw, dapat kong tanggapin na may diabetes ako. Ganyan din po tayo pag una nating mabalitaan or maranasan ang isang pagsubok sa buhay natin, we deny it. Ayaw nating tanggapin, ayaw nating aminin. Pero after a while, hindi na natin kayang hindi aminin ang pangyayari. We move on from denial to anger. Kapag nalaman natin ang nangyari sa atin, magagalit tayo ngayon. Galit tayo sa Diyos. Bakit pinabayaan mo ako? Bakit nangyari ito sa asawa ko? Ang daming maskarpat dapat mamatay. Bakit siya pa ang namatay? Galit tayo sa mundo. Galit tayo sa pamilya natin. Galit tayo sa mga kapatid natin. Galit tayo sa lahat-lahat. Dahil sa masamang nangyari sa atin. Alam niyo, may mga taong habang buhay, galit sila. Basta't nakita mo, nakasimangot parati, laging galit. Konting ano lang, nagagalit, sinisigawan. Lapitan mo pa lang, wala ka pa man sinasabi. Ang sagot ka, yung bang buong buhay nila, parang galit sa lahat. Hanggang sa mamatay sila, makita mo sa kabaong, nakasimangot at galit ang mukha. Hindi na nakaahon sa sitwasyon na ganon. But we move on to the third stage. We go on bargaining. Pag hindi na natin kayang i-deny, wala na tayong magagawa kahit gaano tayo magalit. And then we move on to bargaining. Nakikipagtawaran tayo sa Panginoong Diyos. Panginoon, pagalingin mo lang ang asawa ko. Promise, magse-serve na ako sa simbahan. Panginoon, gumanda lang ang sitwasyon namin. Magiging mabait na ako sa aking kapitbahay. Pagalingin mo lang ang anak ko, basta't gumaling ang anak ko, promise, kahit ayaw niya, papasok siya sa seminaryo upang magpare, kahit ayaw ng anak mo. Nag-bargain ka na. Parang nakipagtawaran sa Diyos, bigyan mo lang ako ng ganitong buhay, mawala lang ang sakit ko, promise po, Lord, magbabagong buhay na ako. Ganon. But then after a while, meron ka pa ring sakit, ganun pa rin ang nangyayari sa iyo. Hindi mo na wala ka nang pwedeng i-bargain sa Panginoon. We move on to the fourth stage, which is depression. Malulungkot ka ngayon. Bakit nangyari ito sa akin? Wala na akong pag-asa. Ganito na lang ako. Hayaan ninyo ako, maghihintay na lang para mamatay ako. At wala ka nang gagawin, kundi mahiga, maawa sa sarili mo, at parang hindi mo na kaya ang lahat. Depression. At marami sa atin ngayong pandemya ang nadidepress. Mga estudyante na hindi maintindihan yung online schooling nila, magugulo na at madidepress. Parang wala nang kayang gawin, hindi na kaya, ganito na lang sitwasyon natin. Gusto nang mamatay, gusto nang tapusin ang lahat. Pansamantala lang po yan. Huwag kayong ma-depress. Meron tayong kayang gawin. Okay? Huwag pong sumuko kagad. Yung pang ayaw mo nang mabuhay, yung ayaw mo nang gumawa, yung basta't nakahiga ka na lang sa depression, lalo pong walang mangyayari sa buhay niyo niyan. And lastly, we move on to the fifth stage, which is acceptance. Buong kababaang loob, buong kabanalan,
tatanggapin mo na, Lord, ganito talagang sitwasyon ko. Wala na akong magagawa. Maluwag sa loob kong tanggapin ito, anuman ito. Basta't gagawin ko o kung anong pwede kong gawin, itong natitirang araw ng buhay ko, gagawin ko. Kung ano man ang hinihiling mo sa akin, itutuparin ko po. Kung mawala ang buhay ko, then okay lang. So, tinatanggap natin ang lahat. Buong pagmamahal, buong kababaang loob, Lord, tinatanggap ko anuman ang ibigay mo sa akin. Ang pinakamagandang halimbawa pong naisip ko dito, na ibigay ko na sa inyo minsan, si Job sa Lumang Testament. Si Job po, ang yaman-yaman niya, ang ganda-ganda ng buhay niya, dami niyang alaga, dami niyang mga anak, biglang nagkasakit, biglang nagkapeste yung mga alaga niya, biglang namatay isa't isa ang mga anak niya, bigla siyang naging mahirap at pulubi. Yung dati niyang katayuan na masarap, marangya, ngayon wala, may sakit, talagang pulubi siya. Nung una naggalit siya sa Panginoon, bakit Panginoon? Tapat naman ako sa iyo. Tapos nalungkot siya, Panginoon, wala na akong pag-asa ganyan. Hanggang bandang huli, nagising siya at tinanggap niya sa Panginoon kung anong nangyari sa kanya. At ang sabi niya, binigay ni Lord, kinuha ni Lord, purihin ang pangalan ni Lord. Ganun pong uring pagtanggap. At tandaan po ninyo ito, pag umabot tayo sa huling baitang, kung saan natanggap na natin ang anuman ibinigay ni Lord sa atin. Buong pagmamahal, buong kababaang loob, tinanggap na natin ang tadhana natin. Naging mabait tayo pati sa Panginoon sa pagtanggap ng anuman binigay sa atin. Tandaan po ninyo, doon nagsisimula ang milagro at biyayang pwedeng gawin ng Diyos sa buhay natin. Kapag tinanggap na natin maluwag sa puso natin, anuman ang itinakda ng Panginoon sa atin, doon po nagsisimula magmilagro, gumawa ng milagro ang Panginoon para sa atin. Amen? Amen. Ngayon po, hindi ko sinabing dapat dadaan tayo sa 5 stages na ito. Denial, anger, bargaining, depression, acceptance. Hindi po. Meron pong taong nagsisimula sa acceptance. Tanggap nila kagad ano man nangyari sa kanila. Namatayan sila, tanggap nila kagad. Nahirapan sila, tanggap nila kagad. Pero after acceptance, doon pa lang sila madedepress. Doon pa lang sila makikipag-bargain kay Lord. Doon pa lang magagalit kay Lord. And then after a while, doon pa lang nila i-deny na nangyari sa kanila yon. Pabaligtad. Meron naman pong ibang tao na magsisimula sa denial, and then tulad ng sabi ko, mababara sa anger, hanggang galit na lang sila, hanggang mamatay sila, galit sila sa Diyos at galit sila sa lahat. Meron naman taong hanggang depression lang, maaawa sa sarili, mawawala na ng pag-asa, magpapakamatay na lang. Iba-iba po ang paraan ng pagdaan natin sa mga stages na ito. Pero ang importante, dapat magwakas tayo at dumapo tayo sa acceptance. Yung buong pagmamahal, buong tiwala, tanggapin natin anuman ang itinakda ng Panginoon sa atin. After undergoing all those stages, only after acceptance will the Lord work miracles for us. Amen? Amen. Ngayon po, anong connection ito sa mga patay natin? Anong connection na ito sa ebanghelyo natin ngayong linggo? Ganito po. Alam po ninyo na 1 taon nang namatay ang nanay ko. Nag-celebrate po kami ng first death anniversary niya nung nakaraang buwan. Nung namatay po ang nanay ko, nagdalamhati rin ako.
Kasi pinapangarap ko na makasama natin siya dito sa Betis. Inihanda ko na ang kwarto niya doon sa ilalim ng kumbento. Tapos biglang namatay. Nagalit din po ako sa Panginoon. Nagduda rin ako na nawala ang nanay ko. Pero ngayon po, looking back, lalo na ngayong may pandemya, alam nyo, ako'y nagpapasalamat sa Diyos. Ako'y nagpapasalamat sa nanay ko na nagpahinga na siya sa Panginoon. Dahil kung buhay pa siya ngayon, hindi ko alam paano i-explain sa kanya, Nay, huwag ka munang magpabisita. Dapat ikaw lang mag-isa dito sa kwarto. Walang dapat ibang makakita sa'yo. Hindi ko po alam paano i-explain sa kanya yon. Dahil ang nanay ko, ang hilig-hilig sa bisita, ang hilig-hilig makihabilo sa mga tao. So, ngayong may pandemya, ewan ko, paano ko sasabihin sa kanya, dapat magtira muna siya, mag-isa sa kwarto, dapat wag makisalamuha sa inyo, gano'n. Kaya ako po'y nagpapasalamat. Panginoon, salamat po. At nagpahinga na ngayon ang nanay ko, hindi ko na kailangan i-explain sa kanya ang pandemyang ito. At ito po ang sinasabi ng Ebanghelyo. Ito po ang inahabilin sa atin, sa buhay natin, dahil alam po ng Panginoon, alam po tayong lahat ngayon ay aburido. Lahat tayo ay busy. Lahat tayo dami-daming gustong gawin. Lahat tayo ang dami-daming nating gustong makamit. Ang dami nating gustong gawin sa buhay. Gusto nating tumayo dito, magsalita dito, magpunta doon. Gusto nating makamit ito. Lahat po tayo very busy. At sinasabi ng Panginoon, hindi ganyan. Kung gusto niyo maging payapa sa buhay ninyo, kung gusto niyo maging simple sa buhay ninyo, ganitong paraan. Mapalad ang walang inaasahan kundi ang Diyos. Mapalad kayong simple lang ang pamumuhay. Mapalad kayong gumagawa ng paraan para sa kapayapaan. Mapalad kayong walang ibang inaatupag kundi ang Panginoong Diyos. Mapalad kayong maawain sa inyong kapwa. Ito po ang paraan ng kapayapaan at kapanatagang loob. Wala nang iba. At alam po ng mga santo ito. Ang mga santo, bago man sila umakyat sa langit, nang nabubuhay sila dito, ordinaryong taong katulad natin, ganito po ang pamumuhay nila. Walang ibang walang ibang iniintindi kundi masunod ang kalooban ng Diyos. Walang laman ng puso nila kundi maging mabait sa kanilang kapwa. Walang ibang hinahangad sa buhay nila kundi tuparin ang kalooban ng Diyos. At dahil dito'y sila'y payapang mga tao. Hindi tulad po natin ngayon kung ano-ano iba-ibang nababalitaan natin. Meron ng fake news, meron ng totoong news. Iba-iba po ang dumadaan sa isipan natin. Noon, natatandaan ko, we were worried because of ice age. Lumalamig ang mundo. Ngayon, hindi na po uso yun. Ang uso ngayon, nagiinit ang mundo. Global warming. Noon po may pinag-uusapan, butas na ang ozone layer, pumapasok na yung mga iba't ibang masasamang x-ray ng buwan. Ngayon hindi na po natin pinag-uusapan yan. Noon ang problema ng mundo, komunismo. Ngayon wala ng komunismo. Iba na naman, sosyalismo, mga iba-iba. Iba na naman ang pinapatong sa atin ng gobyerno, mga terorista, mga drug addicts, mga dilawan, iba-iba po. Hindi na natin alam ang totoo. Iba't ibang fake news. Nakakaaburido po. Kaya sabi ng Panginoon, gusto niyo mabuhay ng payapa at tahimik? Ito ang paraan. Maging maawain kayo. Simple ang pamumuhay. Walang hinahangad, kundi ang kalooban ng Diyos. And you will live long and peaceful lives. Blessed are our loved ones na mahinga na sila. Blessed are the saints na kasama ng Diyos ngayon. Tayo magiging blessed din sa paraan ng Panginoon. Amen? Amen.
Magsitayo po tayo ngayon. At ating alalahanin ang lahat ng yumao natin. We humbly remember our departed loved ones. Alalahanin po natin sila, gunitain sa ating mga isipan, tandaan, tawagin sila sa kanilang pangalan, ang nanay natin o tatay natin na nauna nang nagpahinga sa atin, ang mga kapatid natin na wala na, ang mga tito natin, mga auntie natin na unang nahimlay sa atin, mga kaibigan natin na hindi na natin kasama ngayon, mga kakilala natin na matagal nang nahimlay, lahat ng naging bahagi ng buhay natin na ngayon ay nasa libingan na. Tahimik po nating alalahanin at ipagdasal sa Panginoong Diyos. We remember them in our hearts. We call their names. We mention all their names in our hearts. At tahimik po natin silang ipagdasal. Ginuming mapamakalulu at maganaka, ginuding mabie at ding meyang unabie. Ngening gaganakan mila ding kaluguran ming pengari, kapatad, kamaganak at kakaluguran, at detang hanggang bahagi na ning biyeme, na minuna ng pepaynawa kaya kami. Panalangin milangan, na atsuno sana king maligaya mong arapan, payapa at masaya. Manalangin para kaya kaming likwanda ketiking yato. Pasalamatan da ka Ginoo at ila, uling megilang masayang kule ning kwento ning biyemi. Ipanalangin mila naman ding kalidwa king purgatorio, lalong-lalo na ding ala ng makaga nakakarela, banding akalakwanan da ketiking yato, uli niyang alang kapupusan apakalulo mo, may patawaran ing depat dang kasalanan at manatili langan king kekang grasya, king kapayapan at ligaya. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yes.
Pagkaluban mong alanganggang kapayapan, ding kaladwa ring kaya kaming miyangubye o Ginoo, hingalanganggang sala sunlag sa karela. Mi painawanosa king kapayapan. Amen. Ding kaladwara at ding kaladwaring sablang tapatamekona king kapamilatanan ng pakalolo ng Diyos. Mi painawanosa king kapayapan. Amen. Amen. Luklok tangan po para king ofertory. Manalangin. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. May these offerings, O Lord, bring honor of all the saints, be pleasing to you, and grant that as just we believe the saints to be already secured of immortality, so we may experience their concern for our salvation through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with yours, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For today, by your gift, we celebrate the festival of your city, the heavenly Jerusalem, our mother, where the great array of our brothers and sisters already gives you eternal praise. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your praise.
God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his disciples, and said, "Take these, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take these, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our elderly and those who have died. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially our sick and the poor. We are filled with wonder and praise when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Ngayon po, bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng Panginoon. Our Father,
who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, from every evil, and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you all. Kapayapaan po sa inyo. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive Him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and I shall be healed. Mag-iiba na po tayo ng paraan sa pagtanggap ng Panginoon sa ating mga katawan. So, ang paraan po ngayon, gagawa na lang po tayo ng 3 linya. Isa dito sa gitna, isa dito sa bandang kanan ko, isa sa kaliwa. Linya po. Pero wag maging malapit sa isa't isa, at least 1 metro ang hiwalay ng linya, at kayo na lang po ang lumapit
upang tanggapin ang Panginoon. May ibang linya dito sa aking kanan, ibang linya dito sa choir, saka meron pong din pupunta sa labas sa inyo, huwag na kayong kailangan pumasok. Kung marami ang EMDC, hahatiin siguro ang linya sa gitna. Yun lang po. Maraming salamat po. Additional reminders po. So magsisimula po bukas ang ating siyam na araw na novena at misa para sa ating mga yumao. Every 5:30 in the afternoon, dito na lang po sa simbahan natin. Dahil nakasara ang sementeryo natin, pati ang San Nicolas Chapel. So ang novena masses para sa ating mga yumao dito po sa simbahan.
At sa misang iyon, unang-una, inihiling ko na magdala kayo ng sariling kandila. Lahat tayo magdadala ng sariling kandila. Kung gusto pa ninyong ipanalangin ang inyong mga yumao, kahit araw-araw po. Kung wala kayong papel, hingi po kayo ng papel sa opisina, ilagay nyo ang pangalan nila, and then ialay dito po kung saan natin susunugin upang umakyat sa langit bilang panalangin sa ating mahal na anak na Ama. And then pagkatapos po ng misa, aanyayahin ko kayo para sindihin ang ating kandila dito sa Paschal Candle, at yung nakasindi ng kandilang yon, yun po ang uwi ninyo. Iuwi ninyo sa bahay nyo, hindi sa sementeryo. Yun ang sindihan ninyo, ang mga kandila sa altar ninyo. At bigyan ko po kayo ng dasal para sa ating yumao na pwede nyong iuwi at dasalin kasama ng mga pamilya ninyo. Sa ganito pong paraan, maaalala natin at ipagdarasal natin lahat tayo ang ating mga yumao. Okay po? Klaro po? Okay, thank you po. At nais nating magpasalamat sa nagbasa kanina ng ng first reading, dahil unang linggo po ngayon ng buwan, si Mang Josephine Mariano ng California, USA. Pasensya na po, ang ganda-ganda sana ng pagbasa, pero dahil nagka-glitch sa ating media at naputol po ang pagbasa. So maraming salamat po kay Ate Josephine. At sa Friday po, November 7, unang Biyernes, meron po tayong Holy Hour bago ang Novena Mass natin ng alas 5:30 ng hapon. Tapos Sabado, November 7, unang Sabado, meron po tayong misa para sa mahal na ina alas 6 ng umaga dito sa ating museum. Nais po nating magpasalamat sa lahat ng kabataan natin na magandang nairaos ang Living Rosary kahapon po ng alas 3 ng hapon. So yun lang po. Ingat po kayo pag-uwi nito. Itali nyo ang mga bahay ninyo upang hindi lumipad at manatili sa mga bahay-bahay ninyo. Pakisabi po sa kapitbahay natin, wala nang misa mamayang 5:30 ng hapon. Nakasara na po ang ating simbahan dahil sa malakas na bagyong ating hinihintay. At yun lang po, at maraming salamat po sa inyong lahat. Magsitayo po tayo. God our Father, grant peace and rest to our faithful departed as we offer them this prayer for them. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdon, Have mercy on us. and eternal rest grant unto them, O Lord. And let your perpetual light shine upon May them. they rest in peace. Amen. May their souls and all the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. Amen. Ito po ang simpleng assignment natin ngayong linggo. Mag-isip lang na magandang isipan hinggil sa ating mga yumao at sa mga kasamahan natin sa bahay ngayon. Only have good thoughts for our departed loved ones and for our companions at the home this week. Yun lang po, maraming salamat po. And the Lord be with you all. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Maraming salamat po. Ingat po sa pag-uwi. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat po kayo. Thank you. Sa salvataya la queca
Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you, for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy, you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways and put an end to my evil passions. May it bring me charity and patience, humility and obedience, and growth in the power to do good. May it be my strong defense against all my enemies, visible and invisible, and the perfect calming of all my evil impulses, bodily and spiritual. May it unite me closely to you, the one true God, and lead me safely through death to everlasting happiness with you. And I pray that you will lead me, a sinner, to the banquet where you and your Son and Holy Spirit are true and perfect light, total fulfillment, everlasting joy, gladness without end, and perfect happiness to your saints. Grant this through Christ our Lord.